Si Jeff, ang batang naging ref. Hilig ng ina ni Jeff na si Malu ang ipagluto ang kanyang anak dahil siya ay maagang pumapasok sa trabaho kung kaya't pinagbibili niya sa kanyang anak ang pagkain nito. Ngunit lingid sa kaalaman ni Malu na hindi kinakain ni Jeff ang kanyang nilulutong pagkain. Dahil sa pagkaumaling ni Jeff sa pagsaselfone, hindi na ito nag-aagahan. Hinintay lamang ni Jeff ang kanyang ina na makaalis at saka nito itatapon ng pagkain at magpapatuloy na sa paglalaro. Isang araw may isang matandang pulubi ang nagawi sa bahay ni Malu. Dahil wala si Malu sa bahay, si Jeff ang kumausap sa matanda. Magandang umaga sa iyo. Nais ko lamang sana makahingi sa iyo ng makakain kung maaari. Pasensya na po, Lola. Kaso wala pong pagkain dito. Ganun ba? Siya, sige, salamat. Hindi binigyan ni Jeff ang matanda kahit na sila ay mayroong pagkain. Kinabukasan, muling bumalik ang matanda at humingi ng pagkain. Gusto ko lamang humingi ng makakain. Kung nagutom na kasi ako, kung meron kayong konting pagkain. Pasensya na, Lola. Wala po talaga. Gutom na marin po ako eh. Kaso wala po talagang pagkain dito. Sige, salamat. Sa ikalawang pagbalik ng matanda, hindi pa rin niya ito binigyan. Ang hindi alam ni Jeff, ang matandang humihingi ng pagkain ay isang diwata. Ilang araw nang pinagmamasdan ng matanda ang batang si Jeff na tinatapon lamang ang pagkain na niluluto ng kanyang ina. Kung kaya't ang diwata ay nagpanggap bilang isang matandang pulubi. Dahil sa pag-uugali ni Jeff, napagdesisyonan ng diwata na gawing ref ang batang si Jeff. Laking gulat ng batang si Jeff na siya ay naging isang ref. Dumating ang kanyang ina mula sa trabaho at siya ay nahanap nito. Dahil sa pag-akala na nasa bahay ng kaibigan lamang si Jeff, kung kaya't hindi niya nahinanap si Jeff. Nakita ni Jeff ang pag-aalala ng kanyang ina sa kanya. Kanyang nasaksihan ang pagkising ng kanyang ina ng maaga para lamang may pagluto siya ng agahan. Walang ibang nagawa si Jeff, kundi ang pagsisihan ang kanyang mga inasal. Sana pala hindi ko na tinatapon yung mga niluluto sa akin ni Mama tuwing umaga. Dumating muli ang matandang pulubi at ito'y pinakain ng kanyang ina. Nakita ni Jeff ang pagiging mapagbigay ng kanyang ina. Nilapitan ng matandang pulubi si Jeff na naging isang ref. Ayan ang nararapat sa iyo. Ha?
Nakikita niyo po ako? Oo, ako ay isang diwata at ikaw ay aking pinarurusahan dahil sa iyong inaasar. Palagi kang nagkatapan ng pagkain at nadamat ang magbahagi sa iba. Iyan ang iyong kaparusahan. Mahal na diwata, paano ako makakalaya mula sa ref na ito? Bilang ganti sa pagluluto ng iyong ina upang ikaw ay magkaroon ng makakain, ikaw ay makakalaya lamang kung may pagluluto mo ang iyong ina. Gusto kong may pagluto si mama, kasi hindi po ako marunong. Ikaw ay aking tutulungan. Bagamat hindi marunong si Jeff na magluto, nabuhayan siya ng loob dahil tinulungan siya ng diwata. Ipinagluto nila ang kanyang ina ng masasarap na pagkain. Nang makauwi ang kanyang ina, nagulat ito dahil sa madaming pagkain na nasa hapag. Ang mag-ina ay nagsalo kasama ang matandang pulubi. At simula noon ay nagbago na ang pag-uugali ni Jeff na nooy palaging nagtatapon ng pagkain. Natutunan niya na hindi lahat ng tao ay may kakayahanang bumili ng pagkain at hindi lahat ng batang katulad niya ay nakakakain ng masasarap na pagkain. Naging mabuti, responsable at mapagbigay na anak na ang batang nooy naging ref na si Jeff.